Nagsimula sa isang pangarap na tumulong sa bawat pamilyang Pilipino upang maging malaya sa sakit. Nangarap na mabigyan ng tamang alaga ang lahat, bata man o matanda. Dito sa RightMed, umusbong ang pangarap sa paniniwala na ang lahat ay may karapatang gumaling at ang dekalidad na gamot ay maaaring gamitin abot Sinimulan kaya. ang adhikain sa 20 mahahalagang gamot sa na 20 binansagang mahalagang gamot Right Medicine, na binansagang Priced Right. Right Medicine, Priced Itinakilala Right. gamit ang tatak na Right Med Itinakilala gamit ang upang tatak na matiyak Right ng mga Med doktor at mga upang mamimili matiyak ng mga doktor na at mga mayroong mamimili isang pangalan na na mayroong isang mapapagkatiwalaan pangalan na sa likod ng mapapagkatiwalaan mga abot sa kayang gamot likod ng na mga ito. abot kayang gamot na ito. Ngunit ang daan patungo sa Ngunit ang daan tagumpay patungo ay sa hindi tagumpay naging madali. ay hindi naging Isa madali. sa mga hamon Isa ay sa mga ang hamon kawalan ng ay tiwala ang kawalan sa ng bisa tiwala ng mga sa gamot bisa na mura ng mga gamot na mura o generic. May duda May na ang duda Right Med na ang ay Right hindi Med katulad ay ng hindi mga katulad branded na ng mga gamot. branded na gamot. Hindi tayo Tayo nagpatalo sa mga nagpatalo sa paghamon. mga paghamon. Sa halip, Sa halip, pinagtibay ang pinagtibay pagkakait ang ng pangako pagkakajit ng na pangako ang mga na produktong ang mga tatak Right produktong Med tatak Right ay Med gawa sa ay mataas na gawa sa kalidad mataas na sa kalidad halagang sa abot halagang kaya. abot kaya. Tinuruan silang Tinuruan ipaglaban silang ang ipaglaban kanilang karapatan ang na kanilang gumaling karapatan na sa gumaling pamamagitan sa ng gamot pamamagitan ng na gamot kasing-bisa ng na branded kasing-bisa ng pero branded presyong pero abot presyong kaya. abot kaya. Iha, Bago ako magtiwala, kinikilala ko munang Mahirap mabuti. kasi magkano. Mahirap kasi Kaya hindi ako kaya hindi nahihiya. ako Pilit hingin ang kilala ko. Pilit-hingin ang kilala Pilit ko. hingin ang Pilit-hingin ang pinagkakatiwalaan ko. Yan ang pinagkakatiwalaan Right ko. Med. Yan ang Right Med. Unti-unti ay nabuo ang Unti-unti ay tiwala. nabuo ang tiwala. Unti-unti Unti-unti hinahanap na ng mga hinahanap na ng Pilipino ang mga Right Med. Pilipino ang Right Med. Dahil sa nabuong tiwala. Dahil sa nabuong Ngayon, hindi na sila nahihiyang magtanong, may Right Med ba nito? Hindi na kailangang tanungin kung branded o generic dahil Right Med ang tatak na unang hinahanap. Bilang patunay, pagkatapos lamang ng mahigit sa isang dekada, ang Right Med na ngayon ang pinaka-pinagkakatiwalaang tatak ng branded generic drug sa Pilipinas. Sa ngayon, patuloy na lumalaki ang Right Med. Taon-taon, may mga bagong produkto na nakakatulong upang maging abot kaya ang gamot para sa bawat Pilipino. Hindi tayo titigil dito. Nagsimula tayo sa 20. Ngayon ay aabot na sa 200 gamot na tatak Right Med para sa halos lahat ng uri ng karamdaman. At sa pagdaan ng mga taon, padami ng padami ang mga tindahan at kabahayan kung saan makikita ang Right Med. Alinsunod sa ating layunin na maglunsad ng marami pang produkto sa iba't ibang kategorya at patuloy na maabot ang higit pang mga mamamayang Pilipino. Patuloy mang lumaki ang generics market at dumami ang ating mga kakompetensya. Mananatili ang ating panata sa bawat Pilipino. Magaling na gamot sa abot kayang presyo. At habang patuloy tayong lumalago, hindi tayo magpapapigil. Para sa atin, para sa ating mga pamilya, at para sa lahat ng nangangarap ng isang maliwanag at malusog na hinaharap. Ayan, magandang umaga po sa ating lahat na nakatutok ngayon sa Tuesdays with RightMed. Ako nga po pala si Kaiser Estrada, ang inyong host at moderator para sa araw na ito. Ang Tuesdays with RightMed ay isang programa na inilunsad ng RightMed para magbigay kaalaman sa mga importanteng paksa ukol sa ating kalusugan at proteksyon ngayong panahon ng pandemya. Hinahangad namin na masagot at mabigyang linaw ang inyong mga tanong para sa patuloy na paglaban natin sa COVID-19. Ngayong umaga, makakasama natin si Dr. Percy Punzal, a graduate of the University of Santo Tomas from the Faculty of Medicine and Surgery,
an adult pulmonologist from the Division of Pulmonary and Critical Care Medicine from the Philippine Heart Center, a fellow of Philippine College of Physicians, and also a fellow of Philippine College of Chest Physicians. So tatalakayin natin at sasagutin ni Dr. Percy ang ating mga katanungan ukol sa tamang cough etiquette para mapanatiling safe ang ating mga sarili at ating mga tahanan. Kapag may katanungan, huwag mahihiyang magtanong sa comment section ng FB Live na ito. Good morning, Dr. Percy. Kaiser, good morning. Magandang umaga, Pilipinas. Naway kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan ngayon at alam naman natin na tayo ay lumalaban sa isang pandemya. Ang purpose ng ating talakayan ngayon ay upang mabigyan kayo ng kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay na dapat nating gagawin at dito ang mag-emphasize tayo sa cough etiquette. And kung pwede nang ipakita yung aking unang slide. Okay, pag sinabi nating cough etiquette, bakit ba kailangang ituro ang cough etiquette? Kasi sa totoo lang, maraming tao kasi ang hindi marunong umubo. And baka tumawa kayo, no? We will be discussing on some details on coughing and hopefully we will learn some things for this lecture. Now, ang unang-una kong gustong talakayin ano bang ibig sabihin ng etiquette? When we say etiquette, ito ay ang mga conventional rules for our personal behavior para isang society tulad ng sa atin. Now, in short really, when you say cough etiquette, it's really the good manners, or etiquette rather, it's really good manners and right conduct. And merong iba't ibang klase ng etiquette. Merong manners for hygiene, for courtesy, and for cultural norms. For this morning, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa hygiene manners or hygiene etiquette. Bakit? Ang purpose nito is para maiwasan ang pagkalat ng karamdaman. Yun ang pinaka-importante dito sa hygiene manners. Now, lahat tayo ay most probably familiar na dito sa aking pinapakita na rawan, Ito ay isang coronavirus. Bakit coronavirus? Kasi para siyang crown. Meron siyang mga spikes at maraming klase. Ang coronavirus, there are actually 7 of them right now. And yung pampito na bago, yun ang ating pag-uusapan ngayon. Ang virus na ito ay tinatawag na SARS-CoV-2. Yun yung organism. Ang karamdaman ay COVID-19. Huwag po tayo magkakamali, So when we talk about COVID-19, ibig sabihin nito, ito yung illness o medical condition na ating nakikita ngayon. Alam natin na ang COVID-19 ay kumalat. Ito ay hindi lamang sa Pilipinas, kundi kumalat na rin sa buong mundo. Sa aking palagay ay walang bansa ang nakaligtas sa COVID-19 at ito ay nagbigay ng maraming problema from the medical, business, and also may epekto siya sa ating personal lives. Magbibigay lang ako ng konting update kung ano ang nangyayari sa ating bansa as far as COVID-19 is concerned. Sa nakuha kong talaan, we have more than 56,000 confirmed cases of COVID-19 as of July 2. And I think as of yesterday, ito ay umakyat na sa more than 57,000. Tatlong klase ang COVID-19 in terms of classification of disease severity. Merong mild, severe, and critical. Ang mabuting balita, majority or more than 90% of cases are considered mild cases. So, ibig sabihin nito, maganda ang prognosis o outcome ng ganitong karamdaman. Ang merong severe disease at saka critical ay less than 1% for each category. Pero kung titignan nyo, meron ditong sinasabing asymptomatic. Asymptomatic is roughly around 7%. And I'll be discussing that in a little bit in the later time. Tumataas ang ating recovery rate, Mahigit na sa 16,000 ang nag-recover at ang case fatality rate o yung pumanaw dahil sa COVID ay mahigit sa 1,500. Sa baba ng slide, makikita ninyo na compared noong nagsimula ang COVID-19, ang mga pasyenteng pumapanaw dahil sa karamdaman ito ay mas kaunti na kaysa nung ito ay nagsimula.
In terms of case fatality rate, ikinukumpara natin ang ating data with the global. Ang case fatality rate o yung pumanaw dahil sa COVID ay 2.7% sa ating bansa. Globally, it's higher. It's around 4.5%. Doon naman sa nag-positive, dito sa atin is 7.8%. Globally, the data is less than 5%. So medyo mas marami ang nagpa-positive dito sa atin. And globally, sinasabi na ang reproduction number o ang pasyente na ang tao na pwedeng mahawas is ang pasyente ay 2 to 3. Sa atin, it's 1.3. So there's really a mixture of data as far as the status is concerned. But nais ko lang ipaalala sa lahat na sa ngayon ay marami ng ospital ang nagsasabi na sila ay napupuno na ng COVID cases. So, ibig sabihin lang, dapat lalo tayong mag-ingat upang hindi tayo magkaroon ng ganitong karamdaman. Ang mga healthcare workers, nurses, doctors, mga orderlies and empleyado sa ospital ay maaaring mahawa sa COVID-19. And dito sa Pilipinas, sinasabi na mahigit sa 3,000, it's actually 3,486 health workers ang tinamaan na ng COVID-19. At alam natin na mga ilan na ang namatay dahil sa karamdamang ito. It is estimated that the healthcare workers actually that were infected is around 8.3% of the confirmed cases. And this is high compared sa ibang bansa na tumatakbo lang ang data nila to anywhere to around 2 to 4%. Ito lang ay isang update regarding sa dami ng COVID-19 sa buong mundo. Nagsimula ito sa a few hundreds, pero ngayon ay umabot na sa mahigit sa 12 million cases with more than 500 mortality. And tayo ay papalapit na sa 13 million. This just goes to emphasize na ang karamdamang ito ay dumadami, so kailangan tayong magkais at tumulong upang ito ay mapigil sa pagdami pa or ito man ay mabawasan sana. Okay, minention ko kanina yung asymptomatic. Ang asymptomatic, ito yung mga pasyente na walang nararamdaman kahit sila mayroong karamdaman. Kapag tayo ay mayroong malalang karamdaman, yung severe o fatal, ito ang mga pasyenteng nakikita ng mga doktor at napupunta sa ospital. So sila ay namomonitor. Malaking problema kapag sinabi natin na sila ay asymptomatic. Ito yung mga hindi namomonitor, sila yung umiinom lamang ng over-the-counter drugs at maaaring sila ay nagkakalat ng virus nang hindi nila nalalaman. So yung minention kanina na 7 plus percent dito sa atin ay sa aking palagay ay baka mas mataas kung talagang gagawa tayo ng maraming testing. Ano ang sinasabi? Oops, I have to go back with one slide, sorry. Okay, dito sa atin, may mga report, there is already report from other countries na binabanggit na ang kanilang asymptomatic cases can be anywhere from 5 to 80%. So malaking numero, and it becomes a problem when it comes to monitoring these cases. Now, ang pagdami ng COVID cases ang dahilan kung bakit nagkaroon ng maraming advisories coming from the World Health Organization, Centers for Disease Control and Prevention, at dito sa ating Department of Health. Nagbibigay sila ng mga paalaala kung paano natin protektahan ang ating sarili. Ito ay sa pamamagitan ng paghugas ng kamay, paggamit ng hand sanitizer, pagsasabi sa atin kung ano yung mga simptomas na pwedeng magkaroon ang isang COVID case at ano yung mga paalala na dapat na gagawin ng publiko. Tayo din ay binigyan na rin ng babala kung tayo ay lumalapit sa mga taong may COVID-19 o tayo ay nag-aalaga ng pasyenteng may ganitong karamdaman. At tayo rin ay binigyan ng paalala ng cough manners, which we'll be discussing today. Okay, punta muna tayo sa normal na function ng baga. Ang ating respiratory system, yan ay nagsisimula sa ilong, papasok sa tubo, hanggang sa makarating doon sa baga. And dito nangyayari yung pagpasok ng oxygen
at ang paglabas ng carbon dioxide. So importante ang normal respiratory system upang tayo ay mabuhay. Now tayo ay biniyayaan ng maraming defense mechanism upang hindi tayo magkasakit. Magmula sa tubo, ito ay papasok sa pinakamaliit na bahagi ng ating baga na tinatawag natin na alveoli or air sacs kung saan nangyayari ang pagpapalitan ng oxygen. While the air is passing through our tracheobronchial tree dun sa daanan ng hangin, meron tayong tinatawag na mucociliary apparatus. Ito ay maliliit na buhok na ang trabaho ay tanggalin ang mga secretions o yung mga plema doon sa maliliit na bahagi ng ating baga papunta sa malaking tubo para ito ay ating maiubo. Kailangan tayong merong normal na function ng mucociliary apparatus upang maging efficient ang function ng ating baga. And dito sa susunod na slide na to, pinapakita ko ang aktual na itsura ng mucociliary apparatus. Itong mga buhok na ito, ang tinatawag na cilia, can beat to an average of about 10 to 12 per second. Pwede silang kumilos ng mas mabilis kung kinakailangan. And ito ay dapat nananatiling mahusay. Kapag ito ay na-expose sa maraming bagay tulad ng usok, vaping, smoking o pollution, ito ay maaaring magkaroon ng problema at hindi siya magiging efficient sa kanyang trabaho na pagtanggal ng secretions doon sa loob ng ating baga. Ang pagkakaroon ng mucus o secretion sa ating baga ay normal. Hindi po pwedeng mawala ang mucus, otherwise matutuyo ang ating daan ng hangin at ito ay masama. Tayo ay nagpo-produce ng approximately about 100 ml of mucus per 24 hours. Karamihan dito ay na-absorb sa ating bronchial mucosa and konti lamang napupunta dun sa opening ng ating baga. Pag nagkaroon tayo ng karamdaman, dadami ang plema at yun na yung ating makikita sa ating pag-ubo. Ano ang pwedeng maging mga dahilan sa pagdami ng ating mucus or secretions sa ating baga? Smoking, environmental irritants, allergy, infection, foreign body, genetic predisposition, marami ang dahilan kung bakit dadami ang ating mucus secretions. Kapag dumami ang ating plema, ito ay mas nagiging malapot. So ang compensation niyan, kailangang mas maging masipag ang ating cilia para matanggal ang plema. Otherwise, magkakaroon ng mucus plug, magbabara ang daanan ng hangin, magkakaroon ng resistance sa flow ng air, mas magkakaroon ng risk ng pagkakaroon ng infection. Now, these are the samples or examples of diseases na pwede maging dahilan para dumami ang ating plema. Yung bronchitis, asthma, yung mga lower respiratory tract infection, TB, maraming karamdaman ang pwede maging dahilan sa pagdami ng ating secretions. Pag tayo umubo, yung mga laway, plema, secretions, droplets ay lalabas sa ating baga at ito ay pupunta sa hangin. And pag tayo umubo, hindi naman tayo umuubo na isa lang. Ang ating ubo ay paulit-ulit. So mas maraming ubo na may plema, mas maraming germs o secretions ang lalabas sa ating baga. Na kapag tayo ba ay umubo o humatching, gaanong kalayo ba ang mararating nung droplets na manggagaling sa ating baga? Now, this is a very interesting data. No? Ang sinasabi, kapag tayo ay nagsasalita lamang, yung ating secretions, or rather, kapag tayo ay humihinga ng normal, yung secretions natin ay yung droplets ay pwedeng mag-travel ng mga 1 metro. Kapag tayo ay inuubo, ito ay pwedeng pumunta hanggang 2 meters. Kapag tayo ay humatching, ito ay pwedeng makalayo hanggang 6 meters. So, ibig sabihin yan, kahit tayo nagsasalita, maaaring may lumalabas na droplet secretions doon sa ating respiratory system at ito ay maaaring makahawa sa ibang tao. So, pag bumahing, mas malayo. Pag umubo, mas malapit. Pinakamalapit pag tayo nagsasalita ang pwedeng i-travel na infection.
Now, I got this from the internet. Ito ay isang simpleng eksperimento para makita kung anong epekto ng ating pagsasalita, pagkanta, pag-ubo, pag-sneeze, pag-hatching in terms of output ng bacteria na nanggagaling sa ating baga. This is not a study on virus, but it's a good illustration on what comes out of our respiratory system kapag tayo ay may ginagawa. Na kapag tayo ay nagsasalita, pinag-compare dito yung may mask at saka yung walang mask. Kapag walang mask, may mga nakitang puti dito. I hope you can see this in your screen. Ano? May mga konting puti. Ito yung mga colonies ng bacteria na nanggaling dito sa taong nagsalita na walang mask. Kapag may mask, walang tumubo dito na mikrobyo. Kapag kumanta, mayroong tumubong mikrobyo doon sa walang mask at walang tumubo doon sa nakamask. Na kapag umubo, mas marami ang tumubo na mikrobyo at kapag humatching, sa nakikita dito sa slide na ito, ay mas maraming tumubo na mikrobyo and dito pinagko-compare yung may mask at walang mask. So, ibig sabihin, kahit tayo ay walang karamdaman, may mga lumalabas na mikrobyo sa ating katawan. And this is one reason kung bakit talaga kailangan magsuot ng face mask o tayo ay magkaroon ng social distancing habang tayo ay nandito sa ating condition ngayon. I-try niyong umubo. Okay? Gagawin ko. Pag ako umubo, ano napansin niyo? It is a short maneuver. Parang segundo lang, naibo ko na. Pero alam ba niyo, na tatlong bahagi, there are 3 phases of the cough. Unang-una, nung ginawa ko yung maneuver ng pag-ubo, ako ay unknowingly huminga ako ng malalim. Pagpasok ng hangin, sasara yung daanan ng hangin natin, so magkakaroon ng compressive phase. So nagsimula sa inspiratory, compressive, and then yung ubo na narinig nyo na ginawa ko kanina, yun ang tinatawag na expiratory phase. Ating tatandaan, ang ubo ay isang depensa ng ating katawan upang mailabas nito ang mga dumi at mikrobyo na maaaring pumasok sa ating baga. So tandaan natin ha, tatlong bahagi ang ubo, yung inspiratory pagpasok ng hangin, yung compressive phase, at yung expiratory phase kung saan lalabas na yung secretions ng ating katawan. Nobody is afraid of coughing. At least in once or twice or several times in our life, tayo ay nagkaroon ng ubo, maaaring dahil sa infection, or dahil sa irritation, or dahil sa exposure sa anong bagay na hindi natin hiyang. Now, babalik ako dito sa larawan na alam na ninyong lahat. No? Ito yung coronavirus o yung tinatawag na SARS-CoV-2 virus na nagkokos ng COVID-19. Kapag ito ay pumasok sa ating baga, ito ay dadaan dun sa daluyan ng hangin. Now, depende kung gaano kalakas ang ating resistensya at panlaban, maaaring mas severe o mas mild ang maging manifestation natin sa ating katawan. Kapag ang virus na ito ay pumasok na sa baga, ito ay papasok doon sa cells na may tinatawag natin na ACE2 receptor. Ito ay parang isang susi na kapag ito ay kumapit, ito ay papasok sa loob ng ating mga cells. Ito ay dadami. Ito ay magre-replicate and eventually pwedeng mamatay yung cell na yon at hindi doon natatapos ang problema. Ito ay dadami, lalabas to infect other cells. So, ang epekto ng SARS-CoV-2 ay hindi lamang sa baga. Ito ay makaka-apekto sa iba't ibang bahagi ng ating katawan. Paano ba nakakahawa ang SARS-CoV-2? Kung yung dilaw na pasyente nasa litratong ito ay may lagnat, chest pain, chills, ubo, hingal, lalabas sa kanya pag umubo siya o suminga yung virus at yung taong malapit sa kanya ma-inhale itong virus na ito and eventually siya naman ang magkakasakit. Ito ay isang pag-aaral, mga naunang pag-aaral ng gagaling sa China. Ang kanilang naitala na mga pinaka-common signs and symptoms ng COVID-19 ay lagnat, ubo, hingal. May mga pasyente rin na nagkaroon ng parang trangkaso, headache, confusion, chest pain, sipon.
May mga iba na nagkaroon ng diarrhea. For this particular discussion, we will concern ourselves with cough. Na ito ay nangyayari sa 76 or 80+% of patients. Among the workups that are being done sa mga pasyente hinihinala na may COVID-19 na pneumonia ay ang X-ray at ang CT scan. Ang normal X-ray itong nasa baba, puso, kanan, kaliwang baga, and pag ginawa ng CT scan, malinis ang baga. Kung ikaw ay nagkaroon ng pneumonia dahil sa COVID, magkakaroon ng mga puti doon sa baga at pag ginawa ang CT scan, dito makikita yung tinatawag na ground glass appearance. And pag ito ang nakita sa CT scan, you are a highly suspected case na baka ikaw ay may COVID-19. Ito ba ay nakakahawa? Yes. Ito ay isang sakit na lubhang nakakahawa, kaya tayo ay dapat mag-iingat at iiwas. Lalo na kung tayo ay nasa lugar na maraming tao. Now, this is the importance of the social distancing na ina-advise sa ating lahat. Dahil pag mas malapit tayo sa isa't isa, mas madaling kumalat ang infeksyon at mas madali or mas marami ang mahahawa. Kaya nga, kung tayo ay nakakarinig o nakakatanggap o nakakakita ng mga advisories mula sa kinaukulan, ito ay dapat nating susundin para tayo makatulong sa problema at hindi tayo maging dagdag doon sa problema. Itong litratong to ay nakuha ko sa internet noong bandang mga March. Ito ay kuha sa China. And doon, parang na-imagine mo lang na yung loob ng hospital ay mayroong mga nurses o doctors na parang astronaut, naka-cover sila noong kanilang PPE, and sila ay nagtatrabaho at nag-aalaga ng mga pasyente. Ito ay common sight na dito sa atin. Marami ng hospital ang may ganitong setup dahil dumadami ang COVID-19 cases. Kailangan nating protektahan ang health workers na ipakita ko sa inyo kanina na maraming healthcare workers, doctors, nurses, and even hospital employees ang nahawa na despite noong pag-iingat na ginagawa sa loob ng hospital. Now, sa mga health facilities, kinakailangang magkaroon ng clear understanding ang mga pupunta rito mga tao, both healthcare workers and both patients, sa mga dapat na gagawin in terms of prevention of this infection. Tignan natin ang larawang ito. Tama o mali? Tinitignan ko dito, no? Maybe you can comment, ano? Meron ba nagsasabi sa inyo na tama itong larawang ito? I'm sure marami sa inyo magsasabi na ito ay mali. Bakit mali? Unang-una, in the time of the pandemic, we're not even supposed to shake our hands. Kasi pag tayo ay lumapit at tayo nakipagkamay, you are increasing the risk of transmission of the infection. Ano pa ang mali dito? Hindi naka-face mask yung dalawang tao na nasa litrato. Isa pang mali, hindi tama ang ikaw ay suminga sa harap ng ibang tao. Ang nakakita ko lang tama dito ay gumamit siya ng tissue paper. Na kung itong hawak niya ay panyo, mali pa rin yun kasi you're not supposed to use your handkerchief. And when you use a tissue paper when you sneeze, you have to dispose of it properly. So, dito na tayo sa pinaka-main topic natin. Ano ba yung proper cough etiquette? O ang good manners and right conduct when it comes to cough. Ayaw nating mag-spread ang ating secretions na nanggagaling sa baga. So tayo ay gagamit ng tissue paper, tatakban ng ilong at bibig, at ito ay ilalagay natin sa tamang lalagyan para ito ay dispose. Na kung tayo ay uubo, huwag nating uubuhan yung ating katabi o yung ating harap. Diba sabi natin, pag tayo bobo, ito ay pwede mag-travel ng maraming metro mula sa kung saan tayo nanggagaling. So ngayon, pag tayo nag-ubo, tayo uubo dun sa ating elbow. Tulad nitong nasa litrato, para ma-contain yung secretions, and then tayo ay kailangang maghugas ng kamay o gumamit ng hand sanitizer. So, umubo, takban ng bibig, gumamit ng tissue paper, itapon ang tissue paper sa tamang lalagyan. Kung uubo na walang tissue paper, doon tayo sa
ating elbow, sa may elbow area ng ating damit, uubo, and tayo ay kailangang maghuhugas ng ating kamay. Napakasimpleng gawin, napakadaling gawin, pero maraming tao ang hindi gumagawa. Nagbigay na ng alert at mga advice ang Center for Disease Control and Prevention. Ito ay isang agency sa Amerika na nagbibigay ng mga tuntunin ng mga dapat gawin sa iba't ibang karamdaman. Unang-unang sinabi nila, kailangang magkaroon ng visual alert. Pagpasok nyo sa clinic o sa isang hospital facility, kailangang meron ng mga paalaala sa health personnel at pati na sa mga pasyente at kanilang kaanak na kung ano ang mga dapat na gagawin at kung ano ang kanilang dapat malalaman in terms of spread of the infection. Dapat ay takban ang bibig at gumamit ng tissue paper kung tayo ay uubo, and we have to do our own hand hygiene kapag ito ay nangyari. Dapat ding magkaroon ng mask. I know that there are people who would not like to wear face mask, but we cannot overemphasize the importance of using face mask. Merong tinatawag na medical face mask, merong tinatawag na cloth face mask. Ngayon ay pinapayagan ang paggamit ng cloth face mask dahil talagang mahirap maging available at nauubusan tayo noong medical face mask. Dapat lang nating malaman na ang proteksyon na ibinibigay ng cloth face mask ay less kesa sa ibinibigay ng medical face mask dahil yung mga medical face mask, meron sila mga filter na mas effective sa pagpigil sa pagpasok ng mikrobyo. Also, we should be at least 3 feet or 1 meter away if we are in a common waiting area. Alam natin na may rekomendasyon na ang dapat ay 2 meters away. Minsan ito ay mahirap sundin, depende kung nasaan ka. Pero hanggat maaari, pinakamalapit ang 1 meter away doon sa tao na maaaring mayroong karamdaman. And we also have really to observe the droplet infection. So you either wear a surgical mask or a face mask, cloth mask kung ito lang available para hindi naman natin maipasa sa iba yung ating secretions. Okay, balik tayo sa ubo. Just a short discussion on cough. Sabi ko kanina, cough is a defense mechanism. And ang paggamit ng gamot na ito ay depende kung anong klaseng ubo meron ka. Kapag ang ubo ay tuyo, pwede tayong gumamit ng cough suppressant. Kapag tayo ay may plema, ang gagamitin natin ay expectorant o yung mucolytics. Ang antitussives, ito ay nagpipigil ng pag-ubo. Dahil tuyo ang ubo mo, wala namang tutunawing plema, so pag gumamit ka ng antitussives na gamot o pampigil ng ubo, makakaginhawa ito. Kapag gumamit ka ng gamot para sa plema, hindi nila pipigilin ng ubo, pero ang gagawin nila ay tutunawin ang plema para ito ay mailabas ng mas maigi kaysa kung walang gamot. Of course, we have to add to this yung pag-inom ng maraming tubig. So this is just an example of kung ano yung nakikita sa loob ng baga. Ito yung mga secretions na kailangang maalis para tayo ay magkaroon ng ginhawa. Ito ay mga halimbawa ng mga karamdaman na pwedeng mag-cause ng secretions. TB, bronchitis, pneumonia, asthma, lower respiratory tract infection, itong lahat ay pwedeng magbigay ng infection at itong lahat ng ito ay pwedeng maging cause ng pag-ubo. For the last several minutes, ating pinag-usapan ang tungkol sa ubo. Pinag-usapan natin ang relevance ito sa COVID-19. And sana ay ating natutunan some of the basic things na dapat nating malaman upang maprotektahan natin ang ating sarili, ang mga kasama natin sa trabaho, at ating mahal sa buhay. Maraming salamat. Thank you very much for your attention. I hope this is a fruitful morning. And tayo ay tutuloy na doon sa ating susunod na parte ng programa. Ito yung Q&A. And dito, ang firmeng sinasabi sa RightMed, huwag mahihiyang magtanong. And pag tayo ay nagbukas na sa ating discussion, tayo ay magtanong upang mapalawak pa natin ang ating kaalaman sa ganitong karamdaman. And ready na si Kaiser. Okay, Kaiser?
Ayan, magandang umaga po sa ating lahat muli. Ngayon po ang parte na to na sasagutin na natin yung mga tanong ng ating mga viewers ngayong umaga. So, ayan, marami tayong mga viewers mula actually, mga OFW to talk. Meron tayong mga viewers galing New Jersey, may taga San Francisco at galing Japan din. So mga kababayan natin dyan, mula sa mga bansang yan, magandang umaga o magandang gabi kung anumang oras tayo nandyan ngayon. So for the first question, actually maganda po itong question na to, Doc. Paano po sa mga baby na hindi matuturuan ng cough etiquette at palagi tinatanggal ang mask? May ibang solusyon po ba para maprotektahan sila, lalo na pag nagpapa-check up? Okay. Well, that really can be a difficult situation, ano? Kasi ang mga bata, of course, you don't expect them, lalo na mga baby, yung less 1 year old, to really do effective cough. So, we will have to protect them pag sila ay nagpunta sa clinic. Pag nagpunta sa clinic, may nakita ko noon sa internet na face shield na para sa baby. That can be one. Kapag baby kasi, medyo mahirap maglagay ng face mask, kasi masyadong bata pa yung baga nila, baka mamaya it might do more harm than good. Okay. So, ang gagawin nyo, siguro ipa-schedule ninyo sa doktor ninyo para hindi kayo magtatagal pag kayo nagpunta sa clinic, and you can advise your pediatricians. Ano ba ang dapat na additional na protection na gagawin ko sa aking baby bago ko dalhin sa inyong clinic? Magandang sagot po yun sa ating tanong. Ngayon po, may tanong naman po tayo mula kay TJ Sarmiento. Nagko-commute po ako at minsan po yung mga nakakasabay ko po, di naman po alam ang tamang cough etiquette. Paano ko po mapoprotektahan ang sarili ko? Okay. As a general rule, if you can avoid public places, iiwasan natin. Pero alam naman natin sa ating sitwasyon ngayon, ito ay minsan ay mahirap gawin. Now, kung tayo ay lalabas ng bahay, always make sure you are protected. The least that you should have is a face mask. If you have a medical face mask, that will be better. If you have goggles, if you have a face shield, and you go into public, huwag kayong mahihiya. Kasi may mga ibang tao nahihiya kapag nagsuot ng face shield. Huwag mahihiya. You are trying to protect yourself. Because if a person beside you doesn't know how to cough properly, there's always the risk na you can get the infection. Hindi mo naman pwedeng sawayin, baka mapaaway ka pa. So, you might even call the attention of the person kung kaya mo, pero protect yourself. Have the face mask, the goggles, or the face shield. And when you arrive at your destination, do your hand sanitation, washing and cleansing of your protective equipments. Tama. So Doc, in relation to that question, ito pwede nating i-connect yung next question natin mula kay Jira. So Doc, pag naka-face shield po ba, pwede na po bang hindi mag-mask? Or kailangan po bang suot yung pareho? Now, ito sa mga question na to, medyo practical question siya kasi yung iba, ayun nga, nahihiya na naka-face shield kasi baka hindi sinusuot ng karamihan. So pwede po ba na isa lang? Or mas okay po ba kung dalawa yung sinusuot? Okay. Now, if you are in public, kasi hindi naman lahat ng tao kasi talaga pwede mag-face shield. Sabi ko nga kanina, the least that you should have is a face mask. And depende sa iyong sitwasyon, maaari kang magsuot ng face shield o yung goggles. Now, sa hospital kasi, ang mga doktor at ang mga nurses, dahil kami ay tumitingin ng pasyente, it's a must for us na merong face mask, and we are using the N95 mask or at least a medical mask kung nawawalan sa ibang hospital ng N95, and we have to have a face shield dahil mas malaki ang tsansa na kami ay mahawa. Remember, ang mga doktor at mga nurses pwedeng mahawa. Now, if you are outside of the community, pinaka-konti na ang magsuot ng face mask. If the situation calls for it, you should wear a face shield. Huwag kayong mahihiya. Pinoprotektahan lang ninyo ang inyong sarili. Tama. So dapat nating palaging tandaan na magsuot ng ating face mask at ang ating mga face shields or goggles. Now ito po, siguro prone to, Doc, kasi na-judge yung ating mga may kababayan na may allergic rhinitis. So mas okay po ba na gumagamit ng handkerchief o tissue sa pagbabahing nila? Kasi yung mga may allergic rhinitis, lagi po silang bumabahing. So ano po ba yung dapat nilang gamitin, Doc? Okay, given our situation now, kasi
kapag ikaw ay inuubo at bumabahing, maaaring meron kang virus o bacteria. Okay. So, it will be more advisable, whether you have allergic rhinitis or whether you have an infected, like viral na common cold, it would be advisable kasi mas magandang gamitin yung mga tissue paper. Kasi yun ay pwede mong i-dispose. Okay? You dispose it properly and tapos na. If you are using your handkerchief, let's say halimbawa, hindi mo alam na ikaw pala ay may COVID, you are the asymptomatic COVID, and ito ay ginamit mo, itinago mo sa bulsa, tapos ginamit mo uli, so pinapadami mo yung virus doon sa iyong panyo. So, ang advice really is, mas preferred natin na gamitin natin yung tissue paper na pwede mong itapon after mong gamitin. And when you dispose of this properly. Okay. Ito po, Doc, yung huling tanong natin para sa araw na ito. Actually, magandang question din to. It tackles both issues. One is for yung health purposes and isa rin environmental issues. Meron tayong dito, environmental friendly na nagtatanong. Ito po, ano po masasabi ninyo sa mga taong pinaglalaban na huwag gumamit ng medical face mask kasi daw nakaka-pollute ng environment? Okay, now this is an interesting question. Actually, sa maraming webinar na ako nagawa, this is the first time. And we appreciate this question kasi ang concern nila is mas malaki. Yes, so maaaring totoo na ang paggamit ng mga disposable, remember we are talking about disposable face mask, ito ay dagdag basura dun sa ating kapaligiran. Okay? Kaya nga ito ay dapat itatapon sa nararapat na pamamaraan. And there are ways of disposing these materials. Although there is really the risk ng pollution, lalo na kung ito ay hindi tinapon ng tama, we are now in a situation na kailangan kasi nating mapigilan ang pagdami ng environment. We cannot do away with face masks, whether this is for the public or for the healthcare personnel. Para mabawasan ang risk nito sa ating environment, talagang kailangan lang ng proper disposal. And there are many ways of doing it without really harming our environment. Ayun. Yun na po yung last question natin para sa araw na to, Doc. Ngayon, maraming salamat po sa lahat ng viewers natin ngayong umaga. At maraming salamat din, Dr. Percy, na sinagot ninyo at na nabigyang linaw natin yung tamang cough etiquette para sa ating mga manonood. Ngayon, ang next topic natin para next Tuesday ay napaka-interesting. Ito ay about sa increase in health risk among patients with other chronic diseases. So baka pwede nating mabigyan ng onting preview yung ating mga manonood ngayon para sa next topic natin next Tuesday, Doc. Yes, Kaiser. Sa isang linggo, makikita ulit tayo dito ng 10 o'clock dito sa Facebook Live. At ang tatalakayin naman natin ay yung comorbidities. Ibig sabihin nito, ano ba yung risk ng mga iba't ibang tao na may ibang karamdaman? Kasi sa ngayon ang nakikitang risk sa pagkakaroon ng mas grabing COVID-19 ay yung elderly, yung may mga high blood, diabetes, lung problems at iba pa. At ito ang tatalakayin natin sa isang linggo. And hopefully yung mga audience natin ngayon ay kasama rin natin pag ito ay ating diniscuss. And this is a very, very important topic, most especially kung ikaw ay kasama dun sa vulnerable population na sinabi ko kanina. Kaiser, with your permission, may dalawa lang ako sanang gustong banggitin bago tayo magpaalam for this Facebook Live. Go ahead, Doc. Okay. Number one, at sa ngayon ang napapansin ko, ang mga pasyente ay takot pumunta sa ospital. And there's a reason naman, kasi takot tayo na mahawa. Now, let me just tell you na hospitals and clinics are doing everything, para magkaroon ng preventive measures para hindi mahawa ang pasyente sa ibang pasyente na maaaring merong ganitong infeksyon. May mga karamdaman na pwedeng tignan sa telemedicine. Okay, that's okay. But may mga karamdaman na kailangang makita ng doktor. So kung ang indication at kayo in-advise ng doktor na kayo ay kailangan makita sa clinic nila, sa ospital, makipag-usap lamang sa inyong doktor, gumawa ng appointment, the doctor will tell you kung anong gagawin at para mabigyan kayo ng tamang o karampatang paggagamot.
because there are diseases that cannot be treated by telemedicine. But telemedicine, for now, is really a good venue as a substitute for patient care, although there are limitations. Now, this is the last topic na gusto ko lang ipaalala sa ating mga nanonood at nakikinig. Alam niyo, ang healthcare workers ay tao rin. Okay? Pwede silang masaktan. And naalala ko a few months ago na I went on air advising people, huwag po nating pandidirihan o palalayasin ang healthcare workers. Sila ho ay tinuturing na heroes. Okay, madalas nating narinig yan. And marami tayong mga online videos na nagsaalang-alang sa pagiging bayani ng healthcare workers. Pero sa kabilang dako, may mga tao kasi na nagagawan ng karahasan ang mga healthcare workers. Alalahanin po natin, kapag tayo nagkasakit, wala tayong ibang pupuntahan kung hindi sila. So, tratuhin po natin silang tao. Let's treat them as if you want to call them heroes, because they are as human as anybody else. And pag tayo na ilangan, sila rin ang pupuntahan. So, I hope wala na tayong maririnig ng discrimination among healthcare workers. At para tayo ay makaahon dito sa sinasabing pandemya na ating kinakaharap. Okay. Thank you, Kaiser. Maraming salamat po ulit sa lahat ng ating mga manonood at see you again next week para sa next episode ng Tuesdays with RightMed at 10 a.m. ng umaga. Maraming salamat. Okay, thank you for listening.